Sakay na. Kulit naman. Po, salamat.
7:30.
isang tabi. 50.
Sarang kilo na yan? Paano pa na niya? Yun ang Ay, pasibantay. bayad na yan, te. So ano ko pa ito, broccoli tsaka yung cauliflower ko. Tapos 207. Ay, ka po si... Nida. Ay, mani po, ani. Ikaw ulit na kaya ko, may naghaligay ka. Pirang kilo, ano? Yeah, may sinulat na siya. Si Janine kaya. Basta sa iyo mo po ni Kapos. Mama po maano kaya. Kukunin ka na kaya. Wala sa'yo si Janine. Nagpabariyang lat lang. Madali lang mo. Sige na po. Masim po kayo. Basta yun ito, 07. Sige, kaya po. Din, ito po ba? Ito po. Kasali po. Ayan. Pero broccoli po ito mo. Broccoli sa kakoli. May ano pa po. Sige, para tayo. Kasi ano po, ano. Ano po sa imo? Ima. Uni po, to kay ate. Broccoli saka ay cauliflower. Si Papa yan. Tapos Kamatis. kamatis. Di ba po ni nang kikilo? Halad lang po. Hindi ko aram kung anong Halad lang po. 1.8. Oo. Pero pag duwa, sige. Pagdawa. Ay, pagdawa. Ayun pa. Ay, pagdawa nga rin. Ganda. 3,000. Ito na pala si admin. May ano, may...
order mo? Dahil ko kaya Aram, digdi kung anong order mo. Ha? Hindi ba ko ning tinukdo sa ko? Ma'am, kanina. Okay, sana po. Tutubangan pa. Iyo po. Hindi, bako, Madali lang po. Ang ano. bako yung tinukdo. Yan, Ayan. apat. Abak umampalan. Alat lang po, hilingon may po po. Ay, kay ba ano? Bako dito, kay ba na ko yan? Iyo po. Mayroon po yan. Tama? Ini po, iyo pa ni ano. Dali, tamay na si kasi pag iba. Kasi daw yan ano doon na ano. Basta yan sila. Sa kaputa din sila rin po. Tama? Lukoli, tulong dalaw. Tapos, ano basta ko Sige, sige lang. Thank you, thank you. Ito mo dyan na yan, hindi akong pinglain na. Sheila. Hindi, ano ko isa kung agma kung kaming ano si Repolyo. Ay, sa Yote. Iyan na gumukong iyan. Pakapiksuhan. Iyan na ba eh. Pakuinan. Amelia ba? Laman lang. Hindi pala, iluluwas pala ni. Ano po yan? Ano po yan? Repolyo. Pero repolyo ko. Dahil ko na magpapagaan. Mayo po ga, alat lang, anong... Broccoli sa kaano tayo mo na po. Ay.
Magpalitan ka na lang po. Ano daw po ano sa inyo? Ano na lang Kaya kung ano aram. Sabi nakaano na. Ah, sige po, pero i-chat mo na lang po. ay tatao ko ta duty ni man. Ang basta may di pa reserve sa kusina. Ini. Sabi nakapatos na daan. Ano pong order niya? Basta sabi po De sa kung ano kanina. aram. Peter, ang pangalan mo po. Iya. O iyo po ni, tigpa-reserve sa kuninina. Maad na lang po ning broccoli. Broccoli sa karipulyo. Iyo. Oh, di mo ano yan? Bako man da kayang order niyan. De kung ano aram kung anong order. Yung ano, sabi sa kuya, sarong kilong kamatis. Basta sabi lang sa ko agihan mo duman. Then mo na. Ini po. Maumanin ko. Ibahan mo ng ano, repulyo. Sarong repulyo lang. May carrots. Mais, dahil mako, mais. De kung ani aram ko ning Yung ano, sinabihan kung mag ano, sabi ko nga, dahil ko man magdigdit Ano bang malay ko kung anong order niya? Ang tugon lang sa ko agihan ko da. Ano man ka malay-malay kung dyan ang kapinan. Ini repolyo po. Kuday ko nagkakape. Sabi ko nga, dahil ko aram ko. Sige, duk-duk ng cellphone. Cooker man nga, ko tama. Para sa free lamang. Ano sa ako dyan? Ipakurong karano ko na po ni. Iyo, mais po dahil na. Pirang Kasi 50 pang kilo kang mais. sarong kilong mais. Tarong kilo mais. Yan na, tama na yan. Dan. Nagpareserve ka ano? Ano pangarap sa sushi? Buwan ka dumante. Anong mais? Yung puto yung mais. Ay, pong broccoli. Ang hiniganap broccoli. Magulo, dami tao. Kung anong meron, yun ang darahon ko. Tapos, dadarahon ko, di magkakanan doon.
Hindi ka na nga kung anong daan. Kung siya ay nagdigdig, si Kayo Aram sila na sa ano. sila. Wala pong broccoli. Ano po, sa akin naman po, ano daw maganda. Yun na lang na. Everyday man po, sir, may free po. Mga yun na, kalabasang pula. Ano ni, display pa ni? Paano na Ha? Kung ano daan, igwa. Ha? Sa aga, mas magayon. Tingnan, ikaw na ako. Ano po nga ni Digyo, anak ko sila. Yung mga Parang da. nalit ka dito. Ha? Nalit ka po. Yun nga, nito, kung lang nga ni madam. Ano yan? Kung siya nagdigdi, di pagapit ko, di at tapos na. Then, ako ba, patakulong nga kung di man kita makatingin. Yun na lang yung tao, kasi ribong ang balana. Aga-aga ang mula.